Good evening mga langga! For tonight video, magluto po ako ng sinabawang usuos. Simpleng luto lang po ito mga langga, magpakulo lang ng 1 cup na tubig. Ilagay ko na po ang kamatis. Sunod naman ang sibuyas. At this time, kumulo ng ating tubig, ilagay na natin ang isdang usuos. Akala ko mga langga, prito lang. Pwede palang sabawan. At naglagay na din ako ng asin mga langga. Hayaan na natin kumulo mga langga at saka naglagay na din ako ng sinigang mix, pampalasa po. Siling haba mga langga, ang gusto ko kasi sa sabaw maanghang. Close-up look, ito ang aking sinabawang usuos. Last na sangkap mga langga, pampaaroma sa ating sinabawan. Mga langga, nag-add ako dito ng konting tubig.